It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili ko, hindi makuha ng buo. Hanggang ganun na lang nga, kailangan ko itong tanggapin. Nasa puso mo meron nang ang ibang umaangkin. At alam ko na rin na mayroon ang nagmamayari sa pag-ibig sa iyo. Ako itong nakikihati. At ano man ang mangyari, di ko kayang manampa. At kahit pa ilihin mo ako sa lahat, gaano magkabigat sa puso ko itong aminin. Hindi dadain, huwag ka lang mawali sa'kin. Masakit man ang isipin na ako ang nanghiram. Kaya pinasya mo, huwag na ngang ipaalam. At kahit hindi to tama, ako ay sumugal. Kahit na nga alam kung mayroon kang ibang mahal, binigay ko ang lahat kahit ganito ang natamo. Sa pag-ibig ng iba, ako'y nangigisalo. Pero mahirap yung isip ko, ano ko masusuot, singsing sa'yo na dala. Kung sa paglalagyan nito meron na pala na una. Nung nakilala mo ako, di ko binalak manggulo. Gusto ko lang mapatunayan na ika'y mahal ko. Yung binuo ang buhay ko sa mga nakaw na saglit. Kahit ang tawag lang sa akin ay di hamak na kabit. O kung natigay sa akin at ako'y sa iyo, at di pagtig sa kanya at siya di ay sa iyo, yan ay aking binangga para makasama ka lang. Pero sana wag. So what's up mga kacho? So salamat kay imong gihuman ang among video. Shoutout din nila ni Junaline De La Peña, Dennis Polvera, Jack Viranio, Mary Grace Piga, Rafi J. Tradio, Benedicto Quijano, Lenderos Toniacao, Rica Rubio, then ni Charlie Canyar, ni Charlie Hilig, ug ni Yams Godines aka Tita Amay. So, shoutout nga pala kang Sandy Monteseben, John Patrick Santos Sr. So, pa-shoutout lang po kina Jairo Sheen Canyar, Apple May Baterna, kang Dina Marie Piga, Maricel Ramada Godines, kang Rosalinda Pasinyo Gulyem, kang David Kate, kang Jubil Yagon, kang Annabel Ligaria Piga, ug kang Maria May Sumaragon Noynay. Thank you. Shoutout naman ni Denzel Rubio, then kay Shinami Kamasura, Melanie Sigubia, Charlotte Pela Bahay, Gisami Bahay, Parkin niya Kasinilyo. Og shoutout kang Ana Maria Isabel, Jeremy Padatpat Bidreho, og kang Dayan Godines Lima, og kang Angel Garay Kilapio. Okay. So, shoutout kay Chubby Hubisano, Chinchil De La Peña, Gilard Bustrillo, MG Park, Jomel Pons, MG Auman, Taylor Rivera, and Joseph Canales. Wow! Hey!
Shoutout nga pala kay Rusan sa Kaminto, Rina sa Kaminto. Shoutout din kang Jed Polvera, Macmac, Jelumi, Villa Carlos Oviedo, Bernalyn Diaz, Cristelmi Duyag, Jimari Ipin, Sami Batersal o kang Riley Tabunyag. So, sa wala pa nakasubscribe sa among YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe. So, para always mong updated sa among mga i-upload ng mga new video. So, dahan salamat. Bye-bye.